Nakakaiyak, nakakakilig, Nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, magandang araw sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa inyong programa. Ako nga pala si Ulysses, isang masugid na taga-subaybay. Hindi ko na matandaan kung kailan ako nagsimulang makinig sa inyo, pero masasabi ko na kasama niyo ako sa lahat ng mga pagbabago sa Dear MOR. Mga kamorkada, napasulat ako sa inyo ngayon kasi nais ko sanang ibahagi ang mumunting kwento ng buhay ko. Nung malakas-lakas pa ang pangangatawan ko, lagi akong pumapalaot para mangisda. Noon pa man, ito na nakagis ng kontrabaho. Mahirap, oo. Pero mahal ko kasi ang ginagawa ko. Kung tulad ako ng ibang kababayan ko noon, matagal ko nang binitawan itong pangingisda. Kaso lagi ko na lang iniisip na kung umalis ako sa linya ng trabahong ito, baka hindi ko nakilala ang magiging kabiyak ng puso ko. Ay, sa wakas, nakauwi na rin. Oh, magandang umaga, Ulysses. Oh, Berto, magandang umaga rin sa inyo. Mukhang marami-rami ang huli natin ngayong araw, ah. Tiba-tiba ka nito panigurado. Naku, sana nga. Ilang araw ding mahina ang huli sa laot eh. Pwede ba ako makahingi ng 2 isda sa'yo? Kilala mo naman si Mrs. Gustong-gusto yung sariwang-sariwang isda. Ilang buwan na ba si Marta? Bali ngayon pang 6 na buwan na. Malapit na ako maging tatay. O sige na, mamili ka na dyan bago ko dalhin sa timbangan. Naku, salamat. Sige, itong dalagang bukid na lang. Magkano pa to? Naku, sige na, kunin mo na. Marami naman ang huli ngayong araw eh. Tulong ko na lang din yan sa inyong mag-asawa. Naku, nakakaya naman sa Ulysses. Sige na, babayaran kita kahit konti. Huwag na nga, sige na. Huwag ka na mahiya. Salamat Ulysses ha. Pag may kailangan ka, huwag ka ding mahihiyang magtanong sa amin ha. Sige ba? May iba pala ako. Pupunta ka ba sa painom ni Junie? Mukhang maraming handa ah. Oo naman. Ako pa ba? Mawawala sa inuman? Sa bagay. O siya, magkita na lang tayo mamaya. Salamat ulit ha, Ulysses. Sige lang. Ulysses! Oh, si Tata yun ah. Mabuti naman at nakabalik ka ng ligtas. Kamusta ang palaot nyo? Okay naman, Tay. Maraming huli ngayon. Malaki-laking kikitahin ngayong araw. Ganun ba? Teka, ito. Pinagdala kita ng kape at tinapay. Sigurado akong gutom na gutom ka na. Naku, saktong-sakto yan, Tay. Kanina pa ako kaping-kape. Ito. Sige na, inumin mo na yung kape. Salamat, Tay. Nainitan din ang sikmura. Mukhang kapeng-kape ka nga. Ito pa, pandesal. Kumain ka na bago mo dalhin sa timbangan yung mga isda. Inuubo ka pa rin, Tay ah. Naiinom mo ba yung mga gamot na binigay sa'yo ng health center? Oo. Hindi naman kasing lala nung nakarang linggo. Nakatulong naman kahit papaano yung gamot. Ay, sige Tay. Mamayang tanghali lalakad ako papuntang health center. Ihingi ulit kita ng gamot. Salamat anak ha. Sige na, ubusin mo na yung kape. Huwag mo na masyadong intindihin ng tatay. Okay lang ako. Konting ubo lang to. Ay, basta huwag kayong liliban sa pag-inom ng gamot. Ang importante, gumaling kayo agad. Oo, nak, pangako. Sige na, Tay. Saluhan niyo ako rito sa kape. Hindi ko rin mauubos to lahat. Ito, habang mainit pa. Salamat, nak. Sana nandito pa si Doc. Siya lang kasi nag-aabot ng gamot kay tatay nang walang bayad eh. Teka. Matanong nga yung nurse doon.
Excuse me, nurse. Nandito po ba si Doc Milencio? Pasensya na. Ano po yun? Ano po, itatanong ko lang sana kung nandiyan po si Doc Milencio. Nako, pasensya po. Huling araw na po ni Doc Milencio kahapon. Ako na po yung pumalit sa kanya. Ay, pasensya na po. Napagkamalan ko kayong nurse, ma'am. Okay lang po yun. Ano po bang kailangan nila? Ang totoo po niyan, ma'am, manghihingi po sana ako ulit ng gamot para sa tatay ko. Si Doc Milencio po kasi, laging binibigyan ng libreng gamot ang tatay. Nagbabaka sakali lang po ako ulit. Ganun po ba? Pwede po bang patingin muna ng reseta? Sige po. Heto po. Sige, saglit lang po ha. Titignan ko lang ho. Sige lang po. Wala na pala si Doc Milencio. Hindi man lang ako nakapagpaalam. Laking tulong pa naman niya sa amin ni tatay. Hello po ulit. Hello po. Natingnan ko na po yung stock. Medyo ubos na ho kasi yung gamot. Pero base naman po sa nakalista sa amin, may darating pong bagong stock ng gamot sa Makalawa. Makakapaghintay po ba kayo? Sige lang po. Meron pa naman pong maiinuman tatay. Sige po. Balik na lang po kayo sa Makalawa. Ako na ho mismo yung maghahanda ng gamot. Naku, maraming salamat po. Laking tulong po talaga nito. Salamat po, ma'am. Norma na lang po. Masyadong formal naman po yung ma'am. Ay, pasensya na po. Salamat po ulit, Doc Norma. Walang anuman po. Nako, kung hindi nyo lang alam kung gaano kahirap yung inabot sa pagluluto ng isdang binigay nitong si Ulysses. Napakahirap talagang pasahin ng buntis na misis. Diyos ko. Naman kasing asawa mo, may sa tigre talaga eh. Hanggang ngayon, gulat na gulat pa rin ako na kinasal kayong dalo eh. Ganun talaga. Ang macho guapito. Walang sinasantong babae. Macho guapito daw. Ikaw matatakot sa asawa. Ako? Takot? Hindi Berto, asawa mo, sinusundo ka na ito. Asan? Huli ka! Loko ka talaga, Tinoy. Tumaas yung presyon ko dun Pamacho-macho guapito ka pa kasi. Ewan ko sa'yo. Ulysses, tahimik ka ata. Ano yun? Wala pare, hindi mo makakausap na maayos yan. Isa na laman ang utak niya si Ulysses. Sira ka talaga. Ano bang iniisip mo, Ulysses? Babae, pre. Babae. Makatawa ka, wagas Babae? Sino ba yan? Sige, sabi mo na. Sino yan? Itong kumpare kasi natin, mukhang hulog na doon sa bagong doktor sa klinik. Talaga ba? Maganda mo yan, ha? Hindi ko pa nabibisita yung clinic na yan eh. Nako, maganda pre. Laking Maynila Kaya, tama na nga yan. Puro kayo kalukuhan. Pero totoo ba? Taga Maynila si doktor. Ay naku, ewan ko sa inyo. Mga kamorkada, simula nga nung araw na yun, hindi na nawala sa isipan ko si Norma. Alam ko sa panahon ngayon, hindi na naniniwala ang mga kabataan sa konsepto ng love at first sight. Pero para sa amin ni Norma, ito talaga ang nangyari. Hulog na hulog talaga ako kay Norma. At araw-araw na ginawa ng Diyos, gusto ko siyang makita. Kahit na sa malayo lang, ayos na para sa akin. Ang importante naman nakikita ko siya. Hindi ko naman inasahan na pagkakataon na pala ang kikilos para paglapitin kaming dalawa.
Uy, tay! Mainit na yung tubig. Pwede ka na magkape. Eto na. Ano bang gusto niyong almusal, tay? May itlog pa tayo dyan. Kung gusto niyo rin ng tinapa, meron pa tayong pwedeng pretuhin dyan. Kung gusto niyo rin naman, may dilata pa tayong pwedeng lutuin. Okay na yung itlog. Nakabili ka ba ng pandesal? Opo, tay. Nasa lamesa na. Sige. Kailan ba ulit ang palaot mo? Hindi ko pa masabi, tay. Bala ko kasi ipahinga muna tong linggo na to bago ako pumalaot. Ganun ba? Huwag po kayo mag-alala, tay. May ipon naman tayo. Hindi tayo magkakaproblema sa pera. Tsaka sa Sabado naman sasamahan ko si Tinoy. Nakuha kasi siya sa paggawa ng bahay. Naisingit niya ako. Ba, maganda yan. Balak ko rin gumawa ng kesong puti ulit. Naghahanap kasi yung mga kapitbahay natin Naisipan ko na baka pwede ko simulan ulit ang paggawa. Talaga ba? Kaya mo pa ba, tay? Kesong puti lang yan, anak. Kayang-kaya ko yan. Sige po. Kailangan niyo po ba ng pera? Kumpleto na ba mga gamit niyo? Nabili ko na. May tira pa naman doon sa huling bigay mo sa akin. Yun na lang ang ginamit ko. Sige po. Basta kung may kailangan kayo, tay, sabihan niyo lang ako. Sige, anak. Tara na. Kumain na po tayo ng almusal. Baka lumabig pa yung kape. Magandang umaga, Aling Mercy. Isang taling kangkong nga po. Ulysses. Ikaw pala yan. Teka. Heto. Ano pa kailangan mo? May mga bagong dating akong mga gulay dyan. Saka po sili, luya, tsaka suka na rin po. May natabi kasi akong galunggong. Gagawin ko sanang ginanga. Naku, masarap yan. Sige, teka. At ikukuha kita ng bagong-bagong suka. Ay, salamat po, Aling Mercy. Heto, Ulysses. Ay, magandang araw ho, doktora. Magandang araw din po, Aling Mercy. Magandang araw sa inyo, doktora. Magandang araw din po. Pasensya na, hindi ko pala nakuha yung pangalan nyo. Ulysses po. Magandang araw sa iyo, Ulysses. Ano ho ang kailangan nila, doktora? Pili lang po kayo. Ano lang po, Aling Mercy, kalabasa lang po at saka yung nyog na panggata. Saglit po, doktora. Ba, mukhang masarap yung lulutuin nyo, doktora. Oo. Susubukan kong lutuin yung ginataan na madalas lutuin ng nanang ko. Naku, sigurado masarap nga yan. Sana nga. Ngayon ko lang kasi lulutuin to kaya medyo kinakabahan pa ako. Eto, doktora, bago po yan. Salamat, Aling Mercy. Kumusta na nga po pala yung tuhod nyo? Okay naman po. Medyo masakit lang sa gabi, pero hindi na katulad ng dati. Ituloy nyo lang po yung gamutan para magtuloy-tuloy po yung paggaling ninyo. Makakaasa po kayo, doktora. Paano po? Mauuna na po ako. Ulysses? Teka, doktora. Mm. Pabalik na po ba kayo sa klinik? Oo. Bakit? Sabayan ko na po kayo. Doon din naman po ang daan ko. Sigurado ka? Okay lang naman. Oo. May dadaanan din kasi ako banda ron. Sige. Tara. Tara. Kaya gulat talaga ako nung una kita makita kasi sanay na sanay ako makita si Doc Milencio sa klinik. Bakit? Hindi ba ako mukhang doktor? Hindi naman sa ganun. Talagang nasanay lang ako na si Doc ang bumabati sa akin pagpasok ko sa klinik. Malapit kasi kami kay Doc Milencio. Kasi sa kanya kami lumalapit kapag may nararamdamang hindi maganda sa katawan ng tatay ko. Kumusta na pala yung tatay mo?
Sabihin mo sa kanya, basta pag may nararamdaman siya, huwag siyang mahihiyang lumapit sa akin. Makakaasa ka dyan. Oh, paano? Dito na ako, Ulysses. Oo nga. Salamat sa pagsabay sa akin sa paglalakad Natuwa ako sa mga kwentuhan natin. Ako rin naman. Oh, kita na lang tayo ulit ha? Doktora! Oh, Tawag dito. May gagawin ka ba bukas ng gabi? bukas ng gabi? Parang wala naman. Bakit? Iyayayain sana kitang lumabas. Kung payag ka lang naman. Marami kasing kainan sa plaza kapag araw ng Sabado. Tsaka, baka lang gusto mong pumunta. Kasama ko. Sige ba? Ayos! Sige. Susunduin na lang kita? Sige. Kahit sa clinic na lang tayo magkita. Ay, mas maganda nga yan. Sige. Kitain na lang kita ron, ha? Kita na lang tayo. Nairaos mo yun, Ulysses. Noong mga panahon na yun, aaminin ko, hindi ako makapaniwala na pumayag na sumama sa akin si Norma. Pagkaramdam ko talaga nanalo ako sa loto. Marami nagsasabi na kapag nahanap mo na ang taong para sa'yo, dapat hindi mo na ito pakawalan pa. Ganito ako para kay Norma. Talagang nahulog ang loob ko para sa kanya at kahit hiyang-hiya pa ako noon, ginawa kong lahat para talagang mapalapit sa kanya. Mga kamorkada, nung sinabi ni Norma na payag siyang sumama sa akin para gumala sa plaza, para talagang sasabog ang dibdib ko sa tuwa at pati na rin sa kaba. Ulysses, abot mo nga eskwala. Ulysses, eskwala, pakiabot. Ulysses! Ano yun? Sabi ko, eskwala, pakiabot. Ito. Pare, ano ba nangyayari sa'yo? Ay, nakapatulala. Ano ba iniisip mo dyan? Wala lang to, pre. Pasensya na. Ako, tigilan mo nga yung posibleng wala. Sige na, sabihin mo na. May kinalaman yan kay doktora, no? Ay, sige na nga. Oo, pre. May kinalaman si Norma. Bakit? May nangyari ba? May nagawa ka bang mali, ha? Inaya ko kasi siyang lumabas. Naman pala Iba ka rin kumilos, ha? Ang bilis, ha? Teka, ba't parang malungkot ka? Di mo nga dapat masaya ka kasi lalabas ka ni doktora. Ayun na nga, Tinoy. Namumroblema ako sa paglabas namin. Ano namang problema doon? Kasi pare, wala akong magandang isusuot. Wala rin akong ekstrang pera. Hindi ko man lang maililibre si Norma pag lumabas kami. Diyos ko, mahirap nga yan. Bakit mo kasi inaya? Wala ka palang pera. Pre, nadala na ako ng pagkakataon Nako. Sige na, huwag mo na isipin. Sagot na kita. May extra naman ako dito Ibalik mo na lang kapag nakaluwag ka na. Sigurado ka, pre? Nakakahiya naman. Anong mahiya?
Para naman tayo hindi magkaibigan yan. Basta ibabalik mo pag kaya mo na, walang problema yan. Naku, salamat talaga, pre. Medyo gumahan-gahan ang loob ko. Wala nga naman, pare. O sige na, balik na sa trabaho. Mas maaga nating matapos tong bahay, mas maaga tayong babayaran. O sige. Mukhang okay na to Konting asin na lang tapos pwede na ihain. Ulysses! Ulysses! Lumabas ka na dyan at nang makakain na tayo. Naku, Tay. Hindi pala kita nasabihan. Lalabas pala ako ngayong gabi. Lalabas? Saan ka naman pupunta ngayon? Gabing-gabi Ano, Tay? Kakain kami sa labas ni Doktora. Doktora? Aba, itong anak ko pumaporma na. Saan niyo ba balak pumunta ni Doktora? Sa plaza lang po. Doon na kami hahanap ng makakainan. Ganun ba? May pera ka ba? Teka, ikukuha lang kita sa bulsa ng pantalon ko. Hindi na, Tay. May pera ako dito. Tabi niyo na lang yan. Ganun ba? Sige. Galingan mo, anak Baka makasungkit ka na ng mapapangasawa niyan. Naku, sana nga, Tay. Sige na, lumakad ka na. Hindi maganda tignan kapag nahuli ka pa dumating. Ulysses. Tay? Ipagtitira ba kita nitong niluto ko? Sigurado akong masarap to Sige, Tay. Ipagtabi niyo ako. Grabe, ang daming tindahan. Parang gusto ko tuloy bumili sa lahat. Buti nagustuhan mo. Gustong gusto ko. Hindi kasi ako palalabas ng gabi kaya bago sa akin lang lahat ng to. Talaga ba? Taong bahay lang talaga ako Wala kasi akong kahilig-hilig sa paglabas-labas. Baliktad pala tayo. Ako naman, hindi nakakatagal sa bahay. Kaya nga rin ako nakakatagal sa laot kasi mas gusto ko talaga sa labas. Oo nga pala, no? Mangingisda ka nga pala. Ulysses? Okay lang bang magtanong? Oo naman. Masaya ka ba sa ginagawa mo? Masaya ka ba sa pagiging mangingisda? Hindi ka ba napapagod? Sa totoo lang, mahirap ang trabaho at madalas, hindi rin kalakihan ng perang kinikita ko. Pero masaya ako sa ginagawa ko. Kapag nasa gitna ako ng dagat, parang tahimik lang ang lahat. Ako lang at malawak na tubig. Wala rin ako maisip na ibang bagay na gusto kong gawin. Talaga? Ba't mo pala natanong? Wala naman. Napapaisip lang kasi ko kung paano nagagawa ng ibang tao ang bagay na gusto nilang gawin. Ikaw ba? Sa tingin ko kasi, hindi naging madali ang desisyon na pumunta sa probinsya at maging doktor. Oo, mahirap. Lalo na sa tulad ko na talagang laking Maynila. Pero ang totoo niyan, ginusto ko talaga to. Napagod kasi ako sa ingay at gulo ng syudad. Gusto ko naman ng tahimik. Yung tipong gigising ako sa umaga at sariwang hangin ang sasalubong sa akin. Naiintindihan ko. Oh, bakit ka natatawa? Wala. Naisip ko kasi na ang dami kong kakilala na gustong-gustong makaalis ng probinsya para makipagsapalaran sa Maynila. Tapos, tingnan mo tayong dalawa. Buhay probinsya ang hanap ng katawan natin. Totoo ka dyan. Norma? Salamat Para saan? Salamat at pumayag ka na sumama sa akin ngayong gabi.
Walang anuman. Sobrang natutuwa nga ako kasi ikaw yung kauna-unahang nag-aya sa akin na gumala rito. Kaya salamat din, Ulysses. O paano? Tara, mag-ikot pa tayo. Balita ko, may nagtitinda ng habab dun sa bandang dulo. Matagal ko nang gustong matikman yun. Talaga? O tara, sagot ko na. Tara. Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. Dear M.O.R. Magandang buhay. Mga kamorkada, makalipas ang ilang buwan pagkatapos ng gabing yun, naging kami na nga nitong si Norma. Sadya talagang kapag pinagtagpo na kayo ng tadhana, wala na kayong magagawa. Masasabi ko naman na naging masaya ang pagsasama namin ni Norma. Iba rin kasi talaga kapag yung kapareha mo, katulad mo, na gusto ang katahimikan na dala ng probinsya. Kaso nga lang, dala na rin siguro ng trabaho ni Norma, madalas siyang lumuluwas papuntang Maynila. Uulitin ko, gusto ni Norma sa probinsya. Pero kapag pinapatawag siya pabalik ng Kamaynilaan, agad din naman siyang umaalis. Pagkakataon na rin kasi niya yon para makita ang pamilya niya. Siyempre, bilang mapagmahal na kapareha, todo ang suporta ko sa lahat ng ginagawa niya. Minsan lang talaga hindi ko maalis sa isip ko ang mag-alala na baka mas piliin ni Norma ang ginhawa ng Maynila kesa sa katahimikan ng probinsya. O, ayan na. Dahan-dahan lang sa pagilan ng lambat. Baka mapiktasin na naman tayo. Abot mo sa akin yung isang tali. Dali. Ito. Teka, papwesto lang ako ng maayos. Hila, sige. Oh, isa. Dalawa. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Ay! Marami-rami to, Ulysses. Timati-mati tayo pag-uwi. Oh, mukha nga. Grabe. Pagod ako dun Ay. Oh, ito. Tubig ka muna. Salamat. Sige, pahinga ka muna. Kahit maya-maya na tayong lumarga pa uwi. Sana talaga. Malaki-laki mauwi natin pera. Halos naubos ko na yung kinita natin noong nakaraan Gusto pa naman ni Mrs. ng bagong kalan. Gusto ko sana mapagbigyan. Pagdasal natin. Ako rin kasi may gustong bilhin para kay Norma. Oh, nga pala. Kung saan na kayo ni Doktora? Matagal-tagal na rin yung naging kayo Eto, okay naman. Kilala mo naman si Norma. Simple lang din naman yun. Hindi naghahanap ng sobra-sobra. Uy, nakabalik na ba siya? Ilang linggo na ba siyang nasa Maynila? Magdadalawang linggo na. Sabi ko nga kung pwede lang sana, huwag na siyang bumiyahe. Kaso, parte ng trabaho niya yung mga seminar na yun. Buti naman at hindi naisipan ni Norman na bumalik na ng tuluyan sa Maynila. Aminin man natin daw hindi, talaga mas maganda ang buhay doon, lalo na tapos naman ng kolehiyo si Doktora. Alam mo pre, sa totoo lang, naiisip ko rin yun Hindi ko lang talaga nababanggit kay Norma kasi alam mo yun, baka ako pa yung magtanim sa utak niya ng ideya na yun. May punto ka naman doon. Sana nga. Tahimik naman ang buhay niya rito sa kasama ka naman niya. Sapat na yun, basta hindi magugutom. Tama. Oras nga ba? Dapat kanina pa nakarating si Norma dito. Ay. Oh, yan.
May paparating na jeep. Ulysses! Norma! Kanina ka pa? Pasensya na kung pinaghintay kita ha. Okay lang, ano ka ba? Basta ikaw. Napakabulero mo talaga, mahal. Ikaw, kumusta ka naman rito? Okay lang naman. Ikaw ang kumusta? Kumusta naging biyahe mo sa Maynila? Matagal-tagal ka rin dun ah. Oo nga eh. Ayun, okay naman. Nakakapagod pero wala namang hindi ko kaya. Ah, ganun ba? Kailan ang balik mo niyan sa Maynila? Babalik ka pa ba ulit? Sa ngayon, wala pa naman. Depende na lang talaga kung biglaan akong ipatawag. Pero sa ngayon, dito lang muna ako. Kaya pwede na natin gawin yung mga hindi natin nagawa nang wala ako. O siya, tara na. At aganda na makakain ng tatay. Alam mo naman yun, mas hinahanap ka pa nun kaysa sa akin. Nakakatuwa talaga si Tatay Victor kahit kailan. Okay na ba mga gamit mo? Ito lang ba lahat? Oo, yan lang. O sige, tara. Oh, Ulysses, abutin mo nga itong mga plato at nang makakain tayo. Tsak na gutom na tong si Norma sa haba ng biyahe. Akin na tay. Sige na, maupo na kayo. Ako nang bahala rito. Sige. Norma, kumusta naman ang naging biyahe mo? Matagal-tagal ka rin nasa Maynila. Oo nga ho eh. Kapwera po kasi sa seminar na pinuntahan ko umuwi na rin po muna ako sa amin. Matagal na rin po kasi kung hindi nakikita ni na mama at papa. Ganun ba? Mainam naman at nakauwi ka sa kanila. Dapat pala napadalan ka namin ng budin. Sa susunod na lawas ni Norma padalan mo nga, Ulysses. Sige po tay. May iba lang ako, Norma. Ikaw ba hindi nahihirapan sa pagluwas-luwas mo ng Maynila? Napansin ko kasi talagang padalas ng pagbiyahe mo. Ako nang napapagod para sa iyo Medyo nga ho. Wala din naman po akong magagawa. Pag sinabihan po ako na bumalik ng Maynila, kailangan ko po talagang bumalik kahit sobrang nakakapagod. Kung ako ang tatanungin, mas mainam pa nga atang sa Maynila ka na lang. Hindi ka mahihirapan doon. Tapos, mas malapit ka pa sa pamilya mo. Si Mang Victor talaga Paano ko aalis dito Kayo yung paboritong pasyente ko. Saka sino nang titingin sa sakit ng tuhod nyo pag umalis na ako? May punto ka naman doon. At saka napamahal na rin po sa akin ang mga taga rito. Hindi rin talaga ako makaalis kahit gustuhin ko po. Tama na muna itong usaping alis-alis. Kababalik lang ni Norma, alis kagad ang usapan. Sige na, kain muna tayo. Tama. Teka, kukuha lang ako saglit ng tubig. Sige na, mauna na kayong kumain dyan. Ay, grabe. Ang sarap lang talagang mahiga, no? Gusto mo na masahe? Kung hindi mo na itatanong kami mga mangingisda magaling pagdating sa mga masamasahe na yan. Talaga ba? Sige nga. Sabi mo Hindi ka nga rito. Kuhang-kuha mo nga, mahal. Sabi ko sa'yo Oo na, bilib na ako sa'yo. Mahal? Yes, mahal. Gusto mo ba talaga dito sa amin? Dito sa probinsya? Ano ba namang tanong yan, mahal? Siyempre naman. Nandito ang trabaho ko. At saka, siyempre, nandito ka. Pero, ayaw mo ba sa Maynila? Maynila? Okay lang din naman. Naisip ko kasi, mas madali ang buhay mo kung doon ka nakabase. Oo, mas madali ang buhay. Maraming pwedeng gawin. Saka nandun ang pamilya ko Pero mas gusto ko rito. Mas gusto kitang kasama. Tama na muna yung usap-usap tungkol sa pag-alis. Kababalik ko lang Sige, tara na dito.
tabihan mo na ako. Sige. Mga kamarkada, akala ko talaga sanay na ako sa mga pag-alis-alis nitong si Norma. Nagkamali pala ako. Sa bawat pag-alis ni Norma, mas nabuo sa utak ko ang ideya na baka nga mas maganda ang magiging buhay niya kung doon na siya mananatili. Minsan napapaisip na rin ako na dahil sa relasyon namin, ako pa pala yung humahatak kay Norma pababa. Hanggang kailan ka ba sa Maynila ngayon? Hindi ko pa masabi, mahal eh. Bala ko na rin kasing dumaan sa bahay. Di, matagal-tagal pala. Medyo. Huwag ka nang mag-alala, mahal. Babawi ako pagbalik ko, ha? Basta, pag may kailangan kayo ni Tatay Victor, dumiretso na lang kayo sa klinik, okay? Oh, ayan na yung jeep. Tandaan mo yung mga bilin ko, Ulysses, ha? Magkita na lang tayo pag uwi ko. Sige. Okay. Paalam, mahal. Kita na lang tayo, ha? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Ano bang dapat kong gawin? Tay, nakabalik na ako! Tay? Tay? Dito, sa likod! Ano naman kayong ginagawa nitong matanda na to sa likod bahay? O Tay, ano ba ginagawa mo rito sa likod? Ay, masikip kasi sa kusina natin eh. Sakto, pag alis mo dumating yung binili nating gatas ng kalabaw. Sisimulan ko na sana yung kesong puti. Sana hinintayin nyo na ako para natulungan ko kayo na magbuhat ng mga gamit. Kaya ko pa naman. Tsaka hindi naman sobrang bigat itong mga gamit. Oh, kamusta naman si Norma? Wala naman siyang naiwang gamit? Okay naman po. Mainam naman pala. Hanggang kailan daw ba siya sa Maynila ngayon? Baka matagal-tagal daw po eh. Mukhang marami raw siyang gagawin. Ganun ba? Tay? Tingin niyo po ba mas magandang magiging buhay ni Norma kung doon na lang siya sa Maynila? Oh, saan naman nanggaling yung tanong na yan? Naisip ko lang naman, Tay. Paano kung mas magiging maganda pala ang buhay niya ron kaysa dito sa baryo natin? Totoo ka naman dyan sa sinasabi mo. Mas magiging maganda nga ang buhay ni Norma kung sa Maynila. Mas malapit pa siya sa mga kapamilya niya. Maginhawa dun eh. Pero Ulysses, hindi nasusukot sa pag-asenso ang kasiyahan ng tao. Kung dito masaya si Norma, bakit mo nga naman paaalisin? Hindi naman sa gusto kong umalis siya rito. Naiisip ko lang po talaga. Ikaw ba? Kung tanungin ka ni Norma kung okay lang na umalis na kayo dito, anong gagawin mo? Sasama ka ba? Pwede ko ba naman kayong iwan, Tay? Dadalawa na nga lang tayo, iiwanan ko pa kayo. O kaya nga, may kanya-kanya tayong rason, hindi ba? Hanggat hindi pa naman nababanggit ni Norma na gusto niyang umalis dito, hayaan mo lang. Katatahimik ng kalooban mo yan, ha? O sige na, ako'y marami pang gagawin. Ay... Oh, sabi natin bubuhatin ha. Oh, 1, 2, 3, buhat!
Oh, dahan-dahan. At baka matapilok ka pa. Sabay natin ibaba, ha? Sige lang. Oh, 1, 2, 3. Grabe. Huli na yan, ha? Bukas natin simulan yung pagtayo ng bubong. Marami-rami din tayo nagawa ngayong araw. Oo nga, sakto na rin at papalawat pa tayo sa Makalawa. Tama. Bukas pala, baka humabol na lang ako dito ha. Sisilipin ko lang yung bangka natin bago tayo pumalaot. Sige lang, importante, natitingnan yun palagi, mahirap na. Tama. Ulysses, Oh, meron pala akong iaalok na trabaho sa'yo. Construction ulit. sige. Sa may Naga to, Ulysses ha. Mga 3 linggo tayo dun. Malayo-layo pala, no? Oo nga pero malaki ang bayad. Malaki ang kikitain natin dito. Kaya kung okay ka pa rin, sabihan mo lang ako. Pag-iisipan ko yan. Ulysses! Oh, si Berto yun ah. Berto! Dito, sa taas! Ulysses! Oh, huminga ka muna. Hingal na hingal ka. Ano bang atin? Nako, napagutusan lang ako. Nakasalubong ko kasi si Mang Victor. Kararating lang daw ni Norma galing Maynila. Inintay ka daw doon sa may abangan ng jeep. Nako, ganun ba? Paano ba to? Sige na, Ulysses, mauna ka na. Tapos naman na tayo Ako na lang magliligpit dito. Sige na. Salamat, Tinoy ah. Norma, magkape ka muna. Salamat po. Walang anuman. Ulysses, maiwan ko muna kayo ni Norma ha. Mauna na ako matulog. Sige lang, Tay. Salamat po. Kumusta ka? Okay lang naman. Ikaw, matagal-tagal kang nawala ah. Oo nga Ulysses, pasensya na ha. Para saan? Pasensya na kasi ang dalas kong wala rito. Ang dalas nating hindi magkasama. Ano ka ba? Okay lang yun. Ang importante, nandito ka na. Huwag kang mag-alala ha. Babawi ako sa'yo. Hindi naman kailangan. Basta, babawi ako sa'yo ha. Sa susunod na linggo, pumunta tayo sa Lokban. Nabalitaan ko kasi may ganap dun. Norma, sa susunod na linggo kasi inaaya ko ni Tinoy na sumama sa construction sa Naga. Mga 3 linggo akong mawawala. Ha? Teka, kababalik ko lang. Tapos aalis ka? Malaki kasi yung magiging bayad eh. Sayang kasi kung hindi ako sasama, hindi ko kikitain sa pangingisda yung magiging bayad sa akin. Teka lang naman. Baka pwedeng hindi ka na sumama. Ngayon na nga lang tayo makakabawi sa isa't isa eh. Sabihan mo na lang si Tinoy na sa susunod na lang. Kilala mo naman si Tinoy. Walang ginagawa yun na hindi ako kasama. Ulysses, huwag ka nang sumama. Ang tagal mong mawawala. Baka pag bumalik ka rito, ako naman yung wala. Ano? Teka nga, Norma. Kapag ikaw umaalis at inaabot ka na sobrang tagal, narinig mo ba ako nagreklamo? Tapos, ngayon naman na ako ang aalis, hindi pwede? Parang hindi yata tama. Galit ka ba? Ano bang gusto mong sabihin? Kasalanan ko to? Na ako lang yung madalas mawala? Oo. Ikaw ang laging wala. Ako yung laging naghihintay. Ako yung laging nandito, nag-aabang kung babalik pa ba yung kasintahan niyang nasa Maynila. Ulysses, alam mo naman yung rason kung bakit ako umaalis, di ba? Oo, alam ko. Kaya nga ako nagsasabi ngayon, di ba? Norma, hindi tumitigil ang mundo ko dahil wala ka. Sasama ako kay Tinoy. Tapos. Sabi mo eh.
Mauna na ako. Magkita na lang tayo pagbalik mo. Norma, Sa tinagal-tagal ng pagsasama namin ni Norma, noon lang kami nagtalo ng ganoon. Aaminin ko, nadala lang ako ng emosyon ko noong mga panahon na yon. Galit ako eh. Galit ako kasi sa daming beses na umalis si Norma, wala siyang narinig mula sa akin. Tapos, kung kailan naman ako aalis, ayaw niya. Di ba parang hindi naman tama? Hinahayaan ko siya magpabalik-balik sa Maynila kasi nga, alam ko na ikagaganda ng buhay niya yon. Mga kamorkada, gulong-gulo ako nun. Kahit na nga nung nakarating na kami nila Tinoy sa Naga, tanging si Norma pa rin ang laman ng isip ko. Sige, tama na muna yan. Mamaya na natin haluin yung semento para sabay-sabay na ang buhos. Mag-break muna kayo. Okay, sige. Sige. Mananghalian muna tayo. Uy, Ulysses, tama na yan. Pahinga ka muna. Mamaya na yan, kumain na muna tayo. Okay, sige. Tutok ka, pre, ah. Oo. Kahapon ko pa kasi inaayos itong mga bakal na to. Ganun ba? Pre, may iba lang ako, ah. Kumusta ka pala? Kumusta kayo ni Norma? Ayoko na napag-usapan, pre. Naisip ko lang kasi na baka gusto mo nang makakausap. Simula nung dumating tayo dito, parang may mabigat kang bit-bit eh. Naisip ko lang na baka may kinalaman si Norma dyan, o ano? Ay, sige na. Oo, pre. May problema kami ni Norma. Sige, kwento mo lang. Ano kasi? Ganito kasi, pre. Medyo nag-away kasi kami ni Norma bago tayo lumakad patungo dito sa Naga. Nagkasagutan kasi kami. Ayaw niya kasi akong papuntahin dito kasi kakauwi lang daw niya. Gusto sana niya matagal-tagal kami magsama kasi nga matagal din siyang wala. Tapos? Sa isip-isip ko kasi parang hindi naman tama. Siya ng alis. Tapos kung kailan naman ako yung aalis, siya naman na may ayaw. Tapos nagkasagutan kayo? Oo eh. Maiba ulit ako, pre. Ito bang bigla ang pagtatalo niya ni Norma may kinalaman sa pag-uusap natin noong nakaraan? Yung tungkol sa pagkakaroon ng mas magandang buhay sa Maynila? Medyo. Siguro. Sige na, Ulysses. Yung totoo. Oo, pre. Hindi kasi mawala sa isip ko na mas magiging maganda ang buhay ni Norma kung nasa Maynila siya. Pero, ewan ko ba? Kasi gusto ko rin na nandito lang siya sa tabi ko eh. Kaso, pag naiisip ko naman yun, parang nagiging pabigat naman ako sa kanya. Naiintindihan ko naman. Pero pre, hindi dapat ikaw nag-iisip yun eh, di ba? Anong ibig mo sabihin, pre? Ganito yan, pre. Isip ka ng isip sa magiging kinabukasan ni Norma. Pero kahit kailan ba natanong mo siya kung anong gusto niya? Kasi ikaw ang napapagod sa kakaisip pero hindi mo man lang nagawang tanongin si Norma. Paano kung gusto lang ni Norma talaga na makasama ka? Oo, alis siya ng alis pero parte ng trabaho niya, di ba? Tama ka naman. Alam ko na gusto mo lang kung ano makakabuti kay Norma. Pero dapat isipin mo rin na dalawa kayo sa relasyon na yan. Kahit anong mangyari, dapat dalawa kayong humaharap sa lahat. Huwag mong buhatin ang problema ang wala pa naman, ha? Pagkatapos natin dito, puntahan mo kagad si Norma. Mag-usap kayo. Huwag mong sayangin ang pagsasama ninyo. Okay? Salamat, pre. Ano nga naman, pre. Sige na, kaya tayo. Ano bang pagkain mo ngayon? Bumili lang ako ng bistek Tagalog dun sa karinderya sa labas. Masarap yun, oh. Nung naamoy ko nga, napabili ako agad. Hatian mo ako. May tulingan ako dito.
Uy, sige. Salamat sa paghatid. Salamat! O, paano? Ano na ako, Ulysses, ha? Yak na hinihintay na rin ako ni Mrs. Maiwan na kita dyan, ha? Kaya mo na yan. Sige lang, pre. Salamat ulit, ha. Kaya natin to. Okay. Hingang malalim lang. Ulysses? Ikaw pala yan? Magandang araw sa'yo, Norma. Pwede ba kitang makausap? Oo naman. Tara, pasok sa loob. Salamat. Kailan ka pa nakabalik? Kararating mo lang ba? Oo. Kabababa ko lang kanina. Kumusta naman yung naging biyahe mo? Hindi ka naman ba napagod? Hindi naman. Norma? Gusto ko sanang humingi ng tawad sa'yo. Pasensya ka na sa inasal ko nung huli tayo nagkausap. Ang totoo niyan, nahihiya ako sa'yo eh. Hindi marapat sa'yo yung ginawa ko. Ano ka ba, Ulysses? Okay lang naman yun. Normal lang naman sa mga magkasintahan ng hindi pagkakasundo. Norma, pasensya na. Aaminin ko, medyo naging makasarili kasi ako. Noong una kasi, natatakot ako na baka hindi maging maganda ang buhay mo rito sa probinsya. Lalo na at ako ang kasintahan mo. Hindi ko kasi alam kung may bibigay ko sa iyo lahat ng nararapat mong matanggap. Tapos, nung dumalas ang pag-alis mo, natakot naman ako. Natakot ako na baka magbagong isip mo at tuluyan mo akong iwan. Kaya Norma, pasensya na ha. Pasensya na talaga sa mga inasal ko ha. Ulysses, pasensya na rin ha. Alam ko, nahihirapan ka rin kapag umaalis ako. Dapat, inisip ko rin kung ano yung nararamdaman mo. Huwag kang mag-alala, ha? Okay lang naman ako rito. Masaya ako rito. Masaya ako kasi gusto ko yung ginagawa ko rito. At higit sa lahat, masaya ako rito kasi nandito ka. Hindi ako aalis, ha? Dito lang ako. Mahal na mahal kita, Norma. Mahal na mahal. Mahal na mahal din kita, Ulysses. Norma. Mga kamorkada, sino ba naman ang mag-aakala na kailangan ko lang mapalayo kay Norma para makita
kung ano ang dapat kong gawin. Dapat pala, imbis isipin ko kung magiging maganda nga ba ang buhay ni Norma sa piling ko dito sa probinsya, inisip ko na lang kung ano ba talaga ang gusto niya. Gusto niya dito sa probinsya. Gusto niyang makatulong sa mga tao sa paligid. At higit sa lahat, gusto niyang makasama ako sa hirap at ginawa. Sa loob ng mahigit 45 taon ng pagsasama, wala kaming ginawa ni Norma, kundi mahalin ang isa't isa. Mga kamorkada, ilang taon na rin noong nawala ang pinakamamahal ko. Masakit, oo. Pero lagi ko na lang iniisip na maganda naman ang naging buhay naming dalawa. Pinadala ko sa inyo ang kwento naming ito kasi alam kong matutuwa si Norma. Norma, ayan naisulat ko na. Napadala ko na. Kwentuhan na lang kita pag nagkita na tayo ulit. Maraming salamat, Dear MOR, sa pagtatampok ng kwento namin ng mahal kong asawa. Sana'y palagi kayong pagpalain ng poong may kapal. Lubos na gumagalang, Ulysses. Dear MOR, ang mga kwento ng puso mo. Hashtag Dear MOR, magandang buhay.